Isun na yata to sa pinaka-na-enjoy kong round game sa buong season na to ngayon. So ayun na nga, nag-solo RG na naman akong mag-isa. Ewan ko ba kung bakit na-enjoy ko pa yung laro na to. Tingnan nyo kung anong magiging pick namin dito. Eh biso-eso naka-show na nung taong aso niya. So ibig sabihin, automatic may core na agad kami. Kasi pang core yan, diba? Kaya lang bigla pang nagpalit ng hero, biglang pinili si Mia. Eh di ito na, si S2 at S3 naman yung pipili ng hero. Nakikita nyo naman si S3, nag-show siya, marksman pa yung mga pinapakita. Kahit ang totoo, may marksman naman na talaga kami. Eh di naisip ko, baka nag-flex lang sila ng mga skin-skin nila. Hanggang sa nag-show ng S3 si S4 at si Luich naman may S2. Tapos itong si S3, marksman din ang pipiliin yan. Nakuante, nung mga panahong pinili niyan si Lilo de Lima, hindi ako mainis sa kanya. Isa lang pumasok sa isip ko, ah, kanseran pala gusto nyo. Syempre, hindi ko kayo hurungan dyan. Tapos sabi ni S1, wag na daw ghost, MM na lang din. Oo nga, feel ko kasi kulang pa talaga tayo sa marksman eh. Pero para meron ganing magic damage, si Kimi ang pinili ko. O bakit? Pasok yun sa kategory, marksman pa din ako. Tapos si S4, siya si Granger. Tapos meron na kaming core. Gusto lang naman naming sumaya, bakit naman may nagpani pa sa kanila? Di naman ganun kalala yung paghihirap namin dito nung una kasi kahit pa paano may score pa kami. At syempre, bilang marksman mage, obligasyon pa rin nating lumibot sa mapa. Yun nga lang, pinapaubos ko muna yung mga skills ng kalaban sa mga kasapi ko, tsaka ako susubot sa kanila. Meron agad akong hindi magandang kutog dito sa magic sarap girl nila. Kasi napapansin ko, wala na siyang ibang ginawa kung hindi piliting mapush yung power ko. Kung titignan nyo yung lineup namin sa umpisa, mukhang wala kaming chance at pag-asang manalo sa kalaban, no? Pero syempre, may late game pa, kaya hindi ka din dapat mawala ng pag-asa. Dapat din alerto ka at mabilis yung mata mo umikot sa mapa para nakikita mo kung sino nakampi mong dinubumbong para makabackup ka agad sa kanila. At kung mapapansin nyo sa top lane namin, may dalawang kalaban na pusher, kaya hindi ako nagpatalo. Kahit hindi naman pang push yung hero ko, pinapush ko yung mid lane dito. Hoy, dalaan nyo, tulungan nyo ako, wala akong damage power, oh. Na-apply ko talaga yung kasabihan dito na ako ang bahala, pero kayo ang kawawa. Tignan nyo, hindi man lang ako na-ulti ha. May iskilan ng mga kalaban, hindi pa nga ako namamatay dyan. Itong magic sarap na to, kanina pa to eh. Gigil na talaga ako dito. Buti na lang napatay na siya ng mga kasapi ko. Tapos hindi pa sila nakontento. At si Cable Girl din na may pa sila ilo de lima. Tapos natadyakan pa si Granger ni Karate na. Siyempre, ipagpatanggol natin yan. Mga mukha namang bap yung kalaban. May bap naman sila pero pilit pa rin ng e-invasion dito. Yung power talaga namin yung punteriya nila. Habang busy kaming mag-clash na apat dito, sige Mia, ikaw nang bahala sa mga power nila. Kami nang bahala sa lima, sa kalaban, sa apat. Basta yung pushing sa'yo na. Kunwari, busy ako mag-farm dito, pero ang totoo, inaantay ko lang mabuhos sa kakampi ko yung skill ng kalaban at tagumpay naman ako. Hindi ka makakatakas, karate man. Eto, si Pandak na magic sarap girl. Push lang, alam neto. Banatan natin to, kasi mamaya sakit to sa ulo. Nakuha ng mga kalaban ng demonyo dito, kaya babawasan muna namin sila ng isa bago kami magdidipensa. Tignan nyo naman si karate man, tamang gawain ba yan? Para lang mapatay sila ilan din lima, talagang pinasok niya pa. Siguraduhin mong pag pumatay ka, hindi ka mahuhuli. Tapos eto na, medyo tumupunta na tayo sa exciting part. Kaya naman namin yung mga kalaban kung tutuusin. Dahil na meron kaming healer, tapos lahat kami damage dealer. Eh di ayos talaga yung naging lineup namin. Maganda naman ang nangyayari sa lineup namin. Si Mia ang taga-push, tapos dapat ka rin magkakasama. Pero si Pabe, di ko alam bakit nandun siya. O dahil na mga marksman, nagpapaunahan, makapatay. Lahat gustong pumatay at maging nida. Kaya yung bunanong magic sarap, nasimot na yung power namin. Hindi pa yan nakontento, ipipilit niya pa yung hanggang base talaga. Tapos dito naman sa part na to, akala ko nagbibimunyo na yung mga kalaban. Kaya sumugod ako nang walang alinlangan. Si Karate Man, makabang pala dun sa may damuhan. Antisayang na shot, noon tuloy ako. Sabi ko sa kanila, base lang, wait nyo kami. Kasi pag naubos tayo, wala na, tapos na to. Tapos dito, walang ka-challenge na madedect namin yung demonyo dahil hindi naman sumabay yung mga kalaban. Pero kung tutusin, kaya nilang tapusin to. Hanggang sa eto, machempohan natin si Bunanong Magic Sarap at isa-isa na rin sumunod yung mga kasama niya. Talaga namang pagkakataon na namin para ubusin sila. Kahit mas malaki pa ang porsyento, natamaan kami ng kidlat dito. Naniniwala pa rin ako na mananalo ang aming grupo. Tingnan niya si Johan, oh, laki talaga ng galit kay Pabel. Ginagawa niya ng bola. Johan, tama ka na, hindi basketball to. Huwag mong gawing bola yan si Pabel. Ante, minamarkahan ko na yung Bunanong Magic Sarap. Sabi ko na wawala siya. Tapos nakita ko na sa bot lane, pero walang nagmamagandang loob na buwi agad sa akin. Hanggang sa ayun,
nakauwi sila ila, nauna siya. Tapos binuhos niya yung galit niya sa minion. Sa tako naman, binudburan ko ng sagot-sagot yung sibunaan ng magic sarap kasi talagang nakakairita. E di balik na naman kami ng pagpuesto dun sa may demonyo at pakbalord daw sabi ni Mia. Kahit sino na lang makita ni Drawhead, talagang inuultihan niya. Wala na siyang pakialam sa buhay niya. Dito ante, medyo may kutob na ako sa mangyayari. Kaya eto, buuwi na ako. Hanggang sa yun na, tama yung napredict ko na yung magic sarap nila sesegue talaga. Kaya lang pagdating namin, wala na, huli na. Depit! Sayang, kami dapat panalo dun eh. Nautakan lang kami nitong pandak na to eh.